Welcome back to our channel. Alam nyo ba na isa sa mga nakatulong sa akin magpaputi ng skin at magpakinis ay ang whitening soaps? Pero guys, ang mga ginagamit kong whitening soaps ay iba-iba yan ha. Meron akong Kojic, may glutathione soap, meron pang ibang mga brand na whitening soap na talaga namang umeffect sa akin. For me, lahat ng mga whitening soaps ay effective, lalo na kung gagawin mo sa tamang paraan. Yes guys, may mga tamang paraan po para gamitin ang mga whitening soaps na yan para po maging mas maputi tayo ng mas mabilis. And guys, disclaimer lang, so ito po mga sasabihin ko sa inyo ay based sa aking paggamit ng whitening soap. Ito yung mga ginagawa ko na talaga namang umeffect sa aking skin. So una, syempre, kung gusto mo talagang pumuti ng bongga sa paggamit ng soap lang, kailangan mo maging matyaga. Yes, kasi kapag tatamad-tamad ka ay walang mangyayari kasi yung soap na yan talagang e-effortan mo yung pag-wash ng iyong body. Number 2, use whitening soap every day, day and night. Kaya siya kailangan mo maging matyaga kasi day and night mo siya gagamitin. Ako kasi before, lalo na before, ginagamit ko siya sa umaga. Siyempre, pagka maliligo, kapag pupunta ka ng office, at sa gabi, bago ako matulog, siyempre, mas okay yung napahinga mo na yung katawan mo. Kasi marami sa atin nag-work, pagod ang katawan, pahinga mo muna yan. Siguro mga 3 hours, okay na yun, di ba? Or 2 hours, yun, tsaka mo i-wash ulit ang iyong body. So, number 3, siyempre, pag magwawash ka, ay leave it 3 to 5 minutes. So, 5 minutes lang po yung pinakamatagal na pagbabad mo sa iyong katawan. Sa face ay mga 60 seconds or 1 minute. Ako kasi, winawash ko yung face ko ng 60 seconds kapag nagwawash ako ng mukha. Para sa akin, effective yun ha. And mapapansin mo, magkakaroon ka ng siguro within 7 days. Yung iba medyo matagal-tagal eh. Makikita mo meron ka ng nagma-micro-peeling na yung katawan mo. So, number 4, put lotion or whitening lotion with SPF or sunblock lotion, sunscreen lotion. Ayan, so mas maganda, may protection tayo sa katawan. Yung SPF guys, pinakamababa na siguro mas okay ay 35 to 50. So, kailangan mo mag-lotion guys kasi para hindi mag-dry. Kasi yung mga whitening soap, medyo matapang yan sa ating skin. So, may tendency yan na nakaka-dry po. Ayun, so parang, syempre magkakaroon niya ng parang flakes, yun ay micro-peeling. So, huwag kang bahala kung magkakaroon niya, parang makikita mo yung mga balat-balat na parang mga flakes. So, yan po ay micro-peeling, which is natatanggal po yung mga dead skin mo. So, kailangan mo mag-lotion kasi kitang-kita yan sa umaga. Lalo na kapag ginagamit mo yung sabon na day and night, mas grabe yung pagma-micro-peeling. So, meron po ako dito nire-recommend na sunblock or sunscreen. Ito po yung ginagamit ko. Ito yung carrot lotion. So guys, sobrang okay nito. Meron na rin ako nagawa na review nito. And ito po yung hanggang ngayon ginagamit ko pa. Sobrang mura nito. Nasa 215 lang yata ang bili ko. And 100 ml na to, SPF 60. Ito po ay 4-in-1 anti-aging formula. Ang maganda dito, kapag ginamit mo, meron kang, nagbibigay siya sa iyo ng instant white. So, pag ginamit mo siya, mas maglalighten yung skin mo, at the same time, mas magwa-whiten pa ang skin mo, at mapoprotektahan pa siya sa araw. Okay, number 5, scrub your body with a soap. So, ginagawa ko pong pang scrub ay yung yung nilagay sa kamay. So, yun ang mas nag-work sa akin. Dalawa po yung binibili ko, so para mas madali siyang mag-work. Meron din naman mga parang net, meron ding lufa. So, alin man yung gusto mong gamitin. Pero guys, yung gamitin mo lang siya twice a week. So, huwag mo siya gamitin everyday kasi masyado namang makakaskas yung skin mo. So, number 6, always protect your skin from the sun. Hindi porket nagsasabon-sabon ka na, feeling mo ay hindi ka na mangingitim pag pumuti ka. Syempre, mas may tendency mas umitim ka pa kasi pag gumamit tayo ng mga whitening soap, pag nagbabad tayo sa araw, mas I think parang mas dumodoble yung itim. Kasi kapag gumamit ka ng soap, syempre medyo ninipis yung balat mo. Or hindi ko alam kung yung right term doon kasi magkakaroon siya ng micro-peeling. Wag kang tatagal sa araw ng sobrang tagal. Kung magtatagal ka, magdala ka ng umbrella, mas okay yung umbrella ay parang meron siya, parang mas dark yung kulay ng umbrella. Mas okay yon. Wag mo kalimutan kapag lalabas ka, gagamit ka ng sunscreen or sunblock. Okay, yung sunblock guys, syempre, pili ka ng sunblock nang hindi ganun kalagkit. Kasi alam ko, malaki talaga mag-sunblock. Sa totoo lang, sabi nga ng mother ko, takot ako sa init. Yeah, totoo, kasi ang init talaga yun nakaka-damage ng ating skin, hindi lang sa ating katawan, kundi sa ating face. Magkakaroon tayo dyan ng mga
wrinkles, fine lines, mga hyperpigmentation, madaling makatanda, syempre madaling makaitim, yung UVA, UVB niyan, may mga ganyan guys, na pwede rin siyang mag-cause para sa skin cancer. So next, don't leave the soap on your skin for more than 5 minutes. Syempre, sobra-sobra na yun pag sobrang tagal, magda-dry masyado, mag-allergy ka pa. So, para safe lang tayo, hanggang 3 to 5 minutes lang tayo, guys. So, next, dun po sa mga nag-a-apply ng rejuvenating set sa ating face, lalo na pag nagbabakbak na ha, or pag nagpipil off na, huwag ka munang gumamit ng mga papaya soap or any whitening soaps. Alam ko, dito sa set, meron siyang kasama papaya soap, diba? Syempre, kapag ka nagbabakbak na yan, mas humahapdi siya kapag naglalagay ka ng whitening soap. Siguro if ever, gumamit ka lang ng medyo mild soap, like Dove, ganyan. And then, pag ayos na yung face mo, pag hindi siya masyado nagbabakbak, pwede ka na ulit bumalik, or pwede mo na yung gamitin ulit yung papaya soap na kasama ng rejuvenating set. Then next, if dry ang iyong skin, siguro yung mga whitening soaps or yung mga papaya soaps may not work on your skin. Bakit? Kasi itong mga papaya soap guys, lalo itong nakaka-dry ng skin. Yun nga ha, it might not work. So, ibig sabihin, baka lang hindi umeffect sa'yo. Kasi meron na baka lalo mag-dry ang skin mo, lalo kang mangate, ganyan. So, mas okay guys na kapag halimbawang gumamit ka and then na-feel mo na masyado nag-dry ang skin mo, or na-feel mo na nangangati ka, immediately talaga, stop mo na agad ang paggamit ng whitening soap. So, ibig sabihin, hindi pwede sa'yo yung mga matatatapang na mga papaya soap or mga whitening soaps. So, kung gusto niyo mas pumuti pa kayo, ang nakakatulong kasi sa whitening soaps ay mag-scrub kayo. Yung scrub na abunay. Yung abunay, marami yung mga, I think may mga kulay yan eh, may color orange, kasi may mga ingredients yan, papaya, parang papaya scrub. Meron din yung mga milk scrub, like yung color pink na abunay. Effective siya sa pagtulong ng pagpapalighten ng skin mo. Pero pag mag-scrub ka, 2 times a week ka lang mag-scrub. So, ang ginagawa ko guys, bago ako mag-scrub, nag-whitening soap muna ako. Yun, tapos ililive ko siya hanggang 5 minutes. And then after nun, balaw, ayun na, tsaka na ako nag-scrub, nag-aabunay na ako. Tapos nililive ko din siya ng 3 minutes lang. Tapos kuskus lang ng gently lang guys, na circular motion. Lalo na doon sa mga area na mga medyo maiitim na part. Sa siko, sa tuhod, sa underarms, sobrang light lang guys, or wag masyadong madiin, or saglit lang yung pagkusko sa underarms kasi mahirap magkaroon ng friction sa ating underarms. Mga maninipis na part, lalo yung mga kasingit-singitan. Yan. Pero doon sa pagbababad po ng mga whitening soap sa ating underarms at singit, okay lang siyang ibabad hanggang 5 minutes. And for me ha, halos lahat ng mga whitening soaps ay effective kahit pa dark yung skin mo. Pero syempre, maghintay ka lang kasi yung mga dark ang skin, medyo mas matagal po yan. So, wag ka mawala ng pag-asa at effortan mo kung gusto mo talaga pumuti. And guys, talaga effective talaga yung mga whitening soap if you will use it properly. Okay guys, so hindi ko alam kung may mga nakaligtaan pa akong sabihin sa inyo. Pero itong lahat po ang ginagawa ko sa skin ko. Kaya yun ko, para gusto mong kuminis, mawala yung mga peklat-peklat, namumuti din yan. Ganun na po ang ginagawa ko sa aking skin. Kailangan natin alagaan ating skin, lalo na kapag umiidad tayo. And that is for today's video. Ikaw, kung nandiyan ka naman sa aking channel, mag-subscribe ka na and hit mo na yung bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos. Thank you for watching and I will see you in my next video. Bye!